Sinagtan ko. Nalipog ko. Basta alam ko ko, magsigi ko paggawa sa taotang hangin. Muna, yan po sa kita kung trabaho, bukalan mo. Sakto lang ito mo. Kahit hindi ko ano ba? Yung puro dito, ang organizer. Tulok ko yung partner ko na ngay. Hindi ko naman. Kapag umali mo siya, okay, you have it other. Magparte ko sa cleaning, no? Because sometimes, it won't more than 1,000 words. Okay? Pero sa, hindi mo. Pero sa, hindi na. Ha? Hindi na, ano? Kapitan na, wait, apa ba? Ini, abila, kumusta na kayo ba? Nakot nga, nagpo na yung mga branding mo. So, sa mga mga bawal ka nito. Kung po medikal o psychological ipadali kayo sa email sa lugar underscore, situlanto@yahoo.com. So, sa ka, o ikabulo sa Saudi. So, ito ipati out sa doktor kay magkabig la o magkilanap. Kapag ito ng doktor na wala raman kung siya ay problema. Wala ka siya ay UTI o urinary tract infection. Kita naman siya o pampakalma sa biyang. Akan, na-overdo siya sa Next color. Maksudnya ko, bayari alawin na ubutang. Bukan pagi ini pagsisilisi hanto karon. Gusto ba ang doktor niya ang Pilipinas na dili wala gusto ang doktor ng Pilipinas dili kung patabol ang ako lawas sa prima dito pag kung sa man sa ni acute visit amay ITI ini na indisyon mo yon. So na may metabol ko na sa active abdomen. Possible ko siya na maami niya sa imo, no? So roll out na to na dito na rin dito. Dito na ko, manimo lang ni sa pinatulawas ni Mayo. Muna yung mga Okay. Ba, isa ko na Sprite. Tabunin na. Ako si Puti. Sulipra sa siya sa pagsaita niya kung kagili, palong sa pagsaita siya ulit na naguluhan niya pamilyo at friends.